so today meron na naman tayong bagong lulutuin or bagong video at ang ating menu for today ay ang kitang-kita nyo naman, magluluto tayo ng ampalaya, ginisang ampalaya with San Marino. Syempre, kailangan natin ng San Marino, ito ay 35 grams. Then, kailangan natin ng magic sarap, gagamit tayo niyan. Kailangan natin ng sibuyas at bawang sa paggisa, pati na rin ng kamatis, tsaka isang itlog. Kasi konti lang yung ampalaya natin. And then, paminta, asin, at tsaka cooking oil. And then, itong ating ampalaya na nahiwa ko na siya at nalinis ko na. So, game, magpe-prepare na tayo. Guys, i-prepare na natin yung ampalaya natin. Alam naman natin na konti lang yung kumakain or mahilig sa ampalaya kasi nga mapait siya. So ako naman, yung iba kasi ang ginagawa nila para daw matanggal yung pait ng ampalaya is nilalagyan nila ng asin, binubudburan nila ng asin tapos nilalamas sa asin na may suka. So hindi ko siya trip gawin kasi parang nababawasan yung sustansya ng ampalaya para sa akin. Di parang nilamas mo sa asin, tapos inano mo sa suka, parang wala na natira. Hugasan mo siya, wala na natira, yun na yun. So, ayun. Ako naman, ang gagawin ko, kakayasin natin yung, di ba ito naman kinakayas naman talaga to. So, sa atin naman, para mabawasan yung pait, kayasin natin maigi yung white niya. Hanggang sa, kakaunti na lang yung matitirang white niya. Kasi, dito nababawasan yung pait ng ampalaya. So, ayan. Kasi lang natin hanggang sa mabawasan or hanggat maaari, kakaunti lang talaga yung white na nasa loob niya. Okay, so kapag nakayas na natin siya, i-start na natin na hiwain yung ating ampalaya. Sa akin naman, mas maganda siguro kung yung ampalaya natin, hiwain natin ng maninipis. Kasi di ba nga, mapait siya. So, at least pag kinain natin, hindi tayo as in mabibiglang mapait. Kasi yan naman talaga ang purpose ng ampalaya, mapait talaga siya. Tanggapin na natin yun. Pero naman, minsan lang naman tayo kumain ito, di ba? So, ayun. So, mas maganda siguro kung hiwain natin siya ng mas manipis. Para hindi naman mapait ng sobra kapag sumubo tayo ng ampalaya. Okay? Ayan, so mga ganito siya kanipis, no? Papakita ko lang. O, diba ang nipis? Yun lang.
next, yung ating gulay na ampalaya, ibabad lang muna natin sa tubig habang hindi pa tayo nag-uumpisa na igisa siya. So, ibabad lang muna natin siya. Tapos, magisa na tayo ng ating bawang at sibuyas. So, ayun. Yan, babad lang natin. Then, magpainit na tayo ng kawali, pati mantika, and then, start na natin na magisa. So, first, igisa natin yung bawang. Unahin natin yung bawang. Next, ang sibuyas. Igisa na rin natin. Kapag okay na yan, isunod natin yung ating San Marino. Yung lahat ng San Marino natin, ibuhos natin dito. Pag nailagay natin yung ating San Marino, mix lang natin saglit at hayaan natin siya na maluto dyan. So, okay na yan. Sunod natin yung kamatis natin. Natin para matiga. Tayo lang natin siyang maluto yung kamatis. So, yan. Bigyan natin yung kamatis tulad ng laging ginagawa. Ako satisfied sa pagkakapila. Next, gawin natin. Halo na ba siya ng bongga? Sunod natin yung ampalaya. Ito. Ang napakatamis na gulay. Balat ng bahay kubo. Ayan. Kunti lang talaga yung ampalaya ko kasi hindi naman walang mahilig kumain ito. Parang malis ko lang mag-ampalaya. Ayan. Gisa-gisa. Saglit lang nagisa na nahalo. So, huwag na natin haluin ng haluin. Papan lang natin. Papan. At lang natin. So, ayan, no. Mali pala ako. Wala palang ampalaya sa bahay kubo. Bobo talaga. Okay, wala, no? So, okay, ilagay na natin. Tiplahan na natin ng magic syrup. Kunti lang. At, tapat ulit natin. Ting! So, ayan. Magulo, ah. Punta ka doon, gusto mo? Layo-layo, no? Kalukuha mo naman. Mabot yung ampalaya doon. Pagano yung hangin. Kamaingay. Hindi na ako mag-voice over. Ito na yun. Ito na yung boses ko. And then, tipla natin ng asin. Konting asin. So, then, paminta. So, ayan. Maraming paminta para masaya. Halo. Halo ng halo. Ayoko na kasi mag-voice over. Alam mo yun.
Wala lang. Gusto ko lang na natural yung ano. Yung actual yung boses ko. Ayan! Ang lasa nito. Ang bango niya, ma. Siyempre masarap yan. Siyempre, hindi ako kakain yan. Hindi ako talaga nakakain ng palaya at kailan. Hoy, kumain ka mo sa tuto ko dyan. Kumain ko muna yung gulay. Konti lang. Tikman mo na. Testing ko nga. Magmura, bad ka. Ang sarap. Sige. Pero expect mo may mapait ha. Malamang. Mapait ka din. Ilandahan naman. Nasunod kasi. Paano tapos? Wait lang. Landahan ka naman. Ang kulit mo naman. Sila kamatis kinain. Wag mo laruin. Babataw kang pati. So, tapos na yan. Lagyan natin ng itlog sa huli. Oh! Ay! Bongga. Siyempre. Tuna yan eh. Oh. Kunyari sisig daw yan. Sarap. So, ayan. Antayin natin na maluto yung itlog bago natin i-mix. Ano masasabi mo? Sarap, di ba? Sarap. I told you, masarap yan. Panalo. Kahit di ako kumakain ng pala, napakain ako. Ang OA mo, kamatis mo yung kinain mo. So, ayan, naluto na yung itlog. Mix na natin. I promise masarap yung lasa. Siyempre, ako naluto ng Okay, antayin natin ng minutes. Magluto na yan. Hindi ako na kasi na mapait. Simula pa nung grade school hanggang high school. So, pait na nangyari sa buhay ko. Wow! Iyak ka nga. Nahinig ka dito. Kaya nga masaya na buhay ko eh. Ayoko na makaranas ng pait. Shut up! Ito na siya. Ayan. Sarap. Fairness. Sisig ang palaya daw. Sarap. Okay. Maghahain na muna ako. Ano naman? Guys, kung nagustuhan mo ang aming video, sana ay mag-like ka naman, give us a thumbs up, at kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. Thank you so much sa panonood.